Ama, dumating na ang oras. Walatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay walatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Ninulwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin na ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsapiniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin na ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isiman sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinaputan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiang sa aking ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yoong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumong kasama ko, upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y inibig bago natatag ang sanlibutan. O Amang banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala namang ito na ikaw ang nagsugo sa akin.
At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan. At ipagkikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin na inibig mo ay mapaksa kanila at ako'y sa kanila. Manalangin tamo po mamaya pa tamo po. Malagod, kaya kami pa. Muna po, lalang po po, din kekeng pamipuri kaya kampunin kami pasalamat. Pablasang, ikalubanan kaya pong biye, ampong sikanan. Ipangin ni pong pinandik, bang magaro kami karing kaya kang banala paguriyan sa naragu Diyos ko. Diyan mo kaya pong sa patakabiyas nan pamanalastas karing kaya kang kautusan bagay rin may maldaring babalatan. Ipasa narugu tulutan mo ngayon pinandik. Diyos ko, sana po panimunan mo yung balang natin kaya kami. Sana narugu di pakasang kaya kayong pag-aralan ngayon nga bak. Diyos ko, sana narugu man nilang didapo karing kaya kayong dapo ka ng bagay rin may maldaring malili. Karing kaya kang banala kaguriyan. Ginoo, pasalamat kayo po ngayon pinandik. Sana narugu Diyos ko, tulutan mo naman ka na namin nga kabdiyosan yung melabas ng panahon. Sana narugu yung pecha ng daratang itiman yung yan ang pong nga kabdiyosan. Alang kasasagkulan. Manatili kaya kung kapayapan kinulo na rin banal mong kapurigan. Ginoo, manalangin kami, panalangin mila naman rugo kaya pa, din sa balang kaya kayong kapatad. Lalong-lalo na rin ang manalit kaya kung pong maniwala kayong banal mong lagyo. Hanggang nargurat ang kaya kayong kapatad, ano yung andayawan. Nung no, kaya lamang pong bansang kakarinan ng Diyos ko, tulutan mo sa po, Ginoo. Itang kaya ng pagnasa na pangarapan, ang kaya ng balang kabiyayan Diyos ko, sa nargumayan dang kami tanban kanita karingadorang bukas. Mayindong lalong may kitagawa, ding banal dan tungkulan kaya ka. Ginawan timurin di sablang mahintang sablang kayo na kan sablang makatuwa Diyos ko sa nargu. Makanyang kaya nga pong biyendesyonan kitang kaya kang mayupayang gamat bang kanitargu. Makanyang lalong may kiting kasantanan kanitiking. Bala pong sarili po mayaring manatili pa. Ginoo ilapuri at kayong samo pong karalungan kaya kang ini nga bakal ti sa po tanggapan mula. Tanggapan na naman sa argo ng balang matong kami. Itang lima kaya kasan ng pong pamipalaya sa kung magaring kaya di ni mayabat ng inang gamang po wakas siya nasa po. Salamat po.
simula at patutunguhan ng Espiritu, at sa pagkipag-ugnayan ng daigdigang nakikita, materya sa daigdigang hindi nakikita, Espiritu, sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ay sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kakangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyayas paggagamot ng pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng medium nilad.
Ginoo. Karing sarili na ning manulang tao ikwaye sa diwa ing Pasko ke kayo kalam na tupoyo ning Diyos yubabiena banal yung tipunan miyabe kongon salamat ke kayo tira ko dison o sablong anak na ning Diyos king kayarian hanggasan ng wakas monatili kongon ngeninging Ginong Diyos babieno ke kayo ding banalayaran bang mag-aral kayo eskwelo naning biye ke kong pangayat yu at siyatan yulo dating sarili yu nung ala lang kulang doon kongon king bore naning Diyos banitiyat gawon ikong sabla onye ni magaral king amon ning Dios wabiaso anakongon ko pamilatana ning pangayat yuyo kong sabla banitiga waniyo ing pamanuporon king lagyo ning Ginoo magpako ti beso ing
manualang tao. Ngening ke kumiras, ingausan yung Pasko. O kwayesa diwa, o sablang atiyo, tuneng kabaldugan, o binyeke kayo, o sablong magorol, may babata kayo. Gawan yung mapilit, ding ko sarilinon, ing mabuklod yapin, ing ninoy yapamon, king metong alugod, bayakit kongon, harapan aning Diyos, tuneng manuparan. Bit-bitan yusana, Areng sariliyo, mengat muan kababan, loreting pusoyo, waye ko magmatas, ke ko ingadwan ko, ulingin na buri ning Diyos king babo, pagumas danyepin, yato yung karinon, ke kolong bat yawan, kayo'y kungon, mengat muaneng sakit, mabagsik kasakit, sa tangalon, walong toying dano, king bukas yung datang, wapinat dakala, mawuli labilang, wapinat dakala, kayong itang kasakitan, degulanong dakal, anyay kong sablo, aduan ko ke kayo, waye ko tutok na, kanyang pamaminto, ang gamaning subok, kayo yayatiyo, pag-aralan yusa, karing sariliyo, anya ba lang saglit, kekeng paniyatong, magamu-amu kongon, ing mo po nalongin, kayo
tangal at ko king Dios so amilisya ko ngan king nano mang bage king ya to daratong bo kong mga lawot kayo'y ikungan king nanumang sakit king ya to daratang manalangin kongan eyo sa tangalan karing sariliyo ing bage at iyo wa pinisi mayo de pasbolan iyo balasang buklat iyo king aldayo puros ka banalan mayakit ke kayo ko sa nalunto makita lamito king burining yato at gulutan bakong miyabe na anumang kaguluhan king burining yato wapin lisya kongan uling itang Diyos ko napaintunon ing tunay na kayo luntong mo anuporan king bolong penondit sa diyayang panamdan ulinge balo oras nong paniyatong nitang mo panako pakatanda niyo so naikong sabla makasadya kayo king bane yalungop king biyayoing tukso sablang magaral pakabitasan iyo sa isipon king puso ning tao nung nangayana ning pamanwalayo nung naisipon ning manualang tao nung nangaybiyo king pamanwalayo mo sa nabukod balen ko ing lunto ko potang ating buri ginukeng lagiw na karen iya mayakit tawing nasana pakikwanan iyo sa ala ko kanito nuning adwan ko sablong at iyo
sarili ingayo ariyula di ngabrang tinggabyo harapan aning Diyos mga sadsad kayo paliyeng nobeno ko inga aduan ko miyo beyabe kongan manyad ko king ginu king olong matangal king manualang tao tawat mayakit ing sakwilon ngako anyay kong sabla magamu amuko gingaldo yang pas kuke kayu etiyo amison pakatandanan iyo harapan ng Diyos tawat mo niyado ding ke kong tungkulan at pagamuamuan ding ke kong sarili banitiyot gawan eyo po nenoyan ingagkat dakongan nune magkusako ikayo ikongon dolan yeying lugod kareng sareleyo long pamikakunwan ing dapat ning tao nunebalong saglit adwan ko ke kayo ilako yedoke ingyo atuke kayo itang kapayapan king bayeng tanggapan koring aldo wow ke kayong kamtan eyo sa paliban ikayo ikongan ing dapat na kayo king burining malon dakala salamat bisan ko babalot ko lang nge pusoyo king kapibabatan bayeng akwat dosan tune parosan yo Dios sing bendesyon malakwan ke kayo paliyeng lugod kareng sa
Marilio. Uling itong Diyos, lugod yake kayo, Santa Veronica, nginilisyon ako.
Diyos, na pupurita mo po ang magpasalamat kaya kaya ng oras sa iti na po ay makanyang tamo pong mitipon bang makanyang tamo pong mamie papuri ang pong kapasalamatan kaya tanggatamong meto nga Diyos na po. Uli na po ning diwana kaya katamo ning Pasko oy the real meaning of Christmas na po is love, sharing, and forgive. That is the real meaning of Christmas to the people who believe in God. And in Diyos po, makanya pong matutula kaya katamo, uli pong ikit na kaya katamo. Na? Start December 24, more people are busy na po. Preparing, sharing na po, kaya pong Pasko. Uli pong balutamo, in kaya katamong only one Savior, Jesus Christ, was birth December, and ya po in kaya katamong pag-celebrate during Christmas na po. Ya po yung kakatamong gagawan, batamo mo pong apakit nung makanano ya po yung diwana kakatamo ng Pasko. So, gewada po ring tao, itang dapat, na po, masaya tamo, masayala ring anak, na po, at masayalangan po ring sablang atyu ngening pinandit uli pong mas malugudya kakatamo yung ginong Diyos, na po. Uling iting kayang bugtong ngayanak, ne po, ipigkalubne king yatu bang makanyane pong iligtas, ing yatu, ore ning kayang kaluguran na tao, ne po, anya po ngening aldong iti, metong niya pong maragul, biyaya kaya katamo, ing binyanan ning ginu kaya katamo, wa sabyanod da puring banal ay espiritu, emo po keng December 25, na? Emo po December 25 na gawan tayo ing pamikakalugod. So sabi na, every day is Christmas, every day is giving love na, to everyone. So niya po kailangan, iya po yung marapat ng agawa ng balang metong at alasalpan tayo. Uli pong tutungin kaya katamong ginong Diyos malugudya. Anya ngani pong aldong iti atin tamo pong tema o pag-aralan. Ne po? Although alala po rin kaya katamong speaker, itamongan po maging speaker tayong kanyan. Mga haral ni Jesus kanya pong San Mateo, basan ko po 7:1. Ne po? Keng San Mateo 7:1. Ana po ning makasulat. Eko mamatul bang eko miyatulan. Uling nung makananoing kayatulan ay natulyo, makanyan kong miyatulan. At ing sukad apanyo kadyo, yan ang at bakit lawang at eme ukulan ing kabwal at yu karing sarili mong mata. Sarili mong mata. O makanano mong sabyan king kapatad mo, paboran mo kung paluwal ke, ing puling king mata, at oyni ing kabwal king sarili mong mata. Magbanal-banal masala yung akit mo ing ipalwal ing puling king mata na ning kapatad mo. Eyo babye ing banal ing perlas arapan ding bagi magkang damsaan dala arapan da kayo at panginisan.
manyawad kayo at mirinan kayo, manintun kayo at manakit kayo, tigtig kayo at mibuklatanan kayo. Uling ing ing manintun, manakit ya, at ing titigtig mibuklatan niya. O nino anong adwa namin anak na, di naneng meto nga batu. O nung adwa naneng metong ayasan, di naneng meto nga ubingan. Nung ikayo pin mangarawa kayo, biyasa kong magkalub karing anak yu, lalo ne kasi ingig pa yung atsubanwa, munye mayap abage, karing manyawad kaya. Inyapining itang hanggang itiya ing kautusan at ding manula. Lungub ko king pasbul amakiput, uling maluwalas siya ing pasbul, ampong mapat kasiran at dakal lading lulub kaya. Uling makiput ya ing pasbul at makitid ya ing dalan mame kimbie at ditaklamo ding manakit kaya. Oreta po ring may basa niya po. Sabi na, yata mo po kano mamatul, na, bata mong emiyatulan, at reti pong bagay akabyas na nakikatamong dindam, sabi da rin banal, biyasa tana ka rin amano, balutan na la rin amano, tapat din ang tanala mo pong katawan. Ne po, rening may basa nga reni, alinala po bayu king kikatamong sarili, ne po, balutano po reni, since pa balutana po ini, pero makanyan man po agang nung minsan, ing tao balo na ing gawa na, minsan agagawa na pa rin ito, yan po. Uli pong nung minsan po tang alayang kapag sadyan, ing meto nga tao, karina agagawa ini. Nya, sabi napin, mapagsiyasa tamo, king kaya tamong sarili. Yan po, bangkanita tamo malyaring milisya, ampong lumuwal kaya tang burina, ning kaya tamong gino, uli pong yaing adwana kaya katamo. Yan po. Nya sana po ring kabyasnan dindam nyo, malyaring agawa na la po ning metong talasal pantaya. Uli pong kanita yung kikatamong gino maglagad la, sabi ra ring alagad, de ngaso, sabi da kabulok na ning ngaso, alya na maputiya, po, maputila ring ipana. Na po sinabi ang pong binanggit, itang kaya ngikit ang pong abaw, nung sinabi na itang masanting. Kalupa na rin kaya katamo nung minsan karing tao, darat ng kaya katamo, masusubok tamo po Ne po, potang kaya kita mo pong giyawanan ng kaya katang kapatad nung kukulang kang kabyasnan, ating ka nga sabi ne po. Pero po nung palagi men daralan, sabi na ning banal espiritu mapagkumbabayin balang metong, nung minsan atin niyang agawa ing meto nga kapatid kaya katamo na nung minsan tamo korsyonado, pero yung nga sasabi tamo nung minsan palagi ipasya Diyos ko namo ne po. Makanya niya po sana palagi ing tao ne po, na naman po ing meging kulang ay ikit na kayang kalupa ng kapatid, uli pong tamo po para-pareho grado, yan po yung paatanda ng tamo. Although mabibiyasa tamo po, makirandam tamo, so, pero tamo po para-pareho gradong pamag-interpreta kaya tang meto nga bagay. Ne po, anya, ing tao kailangan mag-aral yang alang patugot. Bangkanita, makanya na po nga gawa, ita pong kaya katamong marapat ng pagawa kaya katamo ng Ginoo. Nya sana po kaya ngaldong ini, ing makanyan tamo pong maging mapagsiyasat, sabi napin, lagi tamong anda, sabi na, ing mapanakuan ay balong datang, ne po,
alang patugot po sa sabihan dareng banal kaya katamu yan, uli pong alang metong man kaya katamong mikibalo, nung kapilan niya datang kaya katamu, itang metong pitatakutan ning metong tao, yapin po ita, haring kamatayan. So, hanapin, maging ready tamo, kaya katamong biye, uli pong niya po yung kaya katamong dapat gawan. Pota pong ugod-ugod na ka nga, nakarin ka gagawa. Po, karin ka maminto, nakamakapunta kitang sentro, karin ka bisang maminto, po. Kailangan po, abang malakas tamo, abang masigan tamo, abang ating oras, ibiyataya itang effort tamo. Abang ating time, biyatamo po itang kaya katamong kasigasigan king kaya katamong kasalpantayanan uli pong atyuta na ken. Kanya sana po karening kaya katamong kapatad at syukening lalam ang pambabo iya po ing malyaring gawan tamo ini itamo pong talasalpantaya. Po, siguro po mamiya ko naman karening kaya katamong kapatad at syukeng lalam uli pong masanting niya po ing kaya katamong pamagaral ngayon aldong iti at asaan ko pong makanda naman dening sablang kapatad makirandam ngayon aldong ini. At brike pong dinan oras si kaya katamong kapatad may nibat pa mo po king Isabela Brother Benji Gomez paninayin taya po at magready la po rin kaya katamong kapatad ang pompeng arikan. Muli po, magandang umaga sa ating lahat. Inaabot ko po ang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Ako po ay nagpapasalamat muli sa inyo sa inyong harapan. Ako ngayon ay masaya. Bakit kanyo? Dahil lang Paskong nagdaan ay nagkita-kita tayo. At nangihingi rin ng aginaldo sa ating Panginoon. At nagbibigay din ng aginaldo. Kaya sabi nga ng nabasa kanina nung biyasa kang mami, tanggap ka naman po. Kaya kami po kasi minsan mag-text ng Kapampangan Kaya minsan nagalog ko. Kaya po. Potang nasanay ka na kahit balubaluktot sa Tagalog, no? Kasi ako po ay isa rin na presidente ng isang provincial doon. Ilan ng kapilyang hawak ko kaya napipilitan akong mag-aral ng Tagalog at saka Ilocano. Ibihira po nga wala kang marinig na Kapampangan doon eh. Kaya napipilitan po akong mag-aral ng Tagalog. Kaya ngayon po nandito ako sa inyong harapan bilang isang kapatid na pananampalataya na sa ating pong Panginoon ay napakaganda po ang aral na binigay sa atin ngayon. Ang aral ni Jesus. Hindi po ba? Nabasa po ng ating kapatid ang mga halituntunin na dapat nating gawin sa araw-araw nating pamumuhay. Sa katotohanan po, ang nakasulat sa Ebanghelyo, ito ay aral ni Kristo. Po. Aral ni Kristo, aral ng Panginoon. Kaya kung kayo po ay nagbabasa ng Ebanghelyo, ito po ay matututunan nyo kung ano ang dapat gawin ng isang tao sa kanyang pamumuhay sa araw-araw.
Alam ko po ang bawat isa sa atin ay dumahan ng Christmas. Sa kanyang kapanganakan tayo ay may nandyan na nagmano, may nandyan nagbigay. Di po ba? Yan po ay tradisyon natin, ginagawa po natin yan sa taon ng kapanganakan ng ating Panginoon Yesus. Kaya po, ang aral ni Yesus ay napakalaga po sa ating buhay. Ang aral ni Yesus, kailangan po natin itanim sa ating kaisipan. Diyan po tayo matututo. Diyan po tayo gagaling. Diyan po tayo mamumuhay ng payapa. Pag ang aral ni Kristo ay yung nabasa at ay yung narinig, alam ko po ang bawat isa sa atin ay ang kanyang buhay magiging kapayapahan. Kaya sabi po, nasusulat kanina, huwag kayong umatol sa niya para huwag kayong atulan. Yan po ang tema natin ngayon. Katapos sabi niya, huwag niyong ibigay ang mga anumang bagay sa mga banal na kasulatan o mga aral ng Diyos sa mga baboy o sa mga aso. Ang ibig pong sabihin nun ay ang mga bagay na halimbawa ay pagkat ang Panginoon na ang pinag-uusapan. Ang kausap mo ay wala sa Kanya ang Panginoon. Kahit po anong gawin mo, hindi niya matatanggap yan. Kaya po mapapalad tayo, ang mga aral ni Kristo ay nasa atin. Kaya po nung araw na ang ating pong Panginoon ay naglilibot sa mga bayan-bayan, naglilibot sa mga bansa-bansa. Nagtataka sila sa Kanya kung bakit napakaliit na bata ay marunong mag-aral. At yung tamo pong basan kining sulat ng 1, Kapitulo 7, versikulo 15, kung paano po ang mga tao ay namamanga sa Kanya. Kung ano ang sabi ng mga tao ng mga Hudyo noon, sabi nila. Mga pamula, sige po yung Tagalog yun eh. Sabi po niya sa 7 ng 15 ng 1, mga sipanggilalas nga ang mga Hudyo na nagsasabi, paanong nakakaalam ang taong ito na mga karunungan, gayon hindi naman nag-aral kailanman. Kung susuriin po natin nung panahon ng ating Panginoon ni Yesus Kristo, hindi man lang siya pumasok ng eskwelahan. Hindi man lang siya nag-aral. Dahil siya ang anak ng Panginoon, siya si Kristo, siya si Jesus. Binayaan siya ng Espiritu Santo. Binigyan siya ng katalinuhan. Binigyan siya ng biyaya ng karunungan. Kaya po ang mga salita niya ay puro mga talinghaga, na kung tayo ngayon ay hindi ka nagbabasa ng Ebanghelyo, hindi mo alam ang kahulugan nito dahil po ang kanyang mga sinasalita noon ay puro mga talinghaga. Yung lamang po ang sabi niya, huwag kayong umatol para hindi kayo hatulan. Kailangan po, inkalupa mong tao, may hatulan, diyang nanupang gawa ng marok. Andiyan pang nanupang gawa ng kasalanan. Paboren me po'y matuli nga pong ginukit ang gawa ng masura. Ne po. Uli nga pong ginipuya mo po'y mika ating karapatan ang matul. Kaya katamo pong taong lilangana. Kaya po ang sabi niya, sa unang Pedro, Kapitulo 4, versikulo 11, meron po nasasabi ng ganito.
na kung ang sino may nagsasalita ay gaya ng sa mga haral ng Diyos. Kung ang sino man ay nangangasiwa ay gaya sa kasalanang ibinigay ng Diyos upang ang Diyos ay pupuriin sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ni Yesu Kristo na sa Kanya ang kaluwalhatian at ang paghahari magpakailanman. Potang itamo po gagawa tamo ketang kaburyana ni nga pong Ginoo nepo. Magsalita tamo ketang kaburyana. Inga pong Ginoo po makanya nakatamo mo naman pupuryan ketang bagi. Ulim po nga etamo gagawan itang nanumang masura. Ipangaral tayo ng Ebanghelyo. Nepo. Kita pong panahon ng Yesu Kristo iya megbuoyang alagad na. Nepo. Itamo ngeni metong tamo po kareta, huling manuwala tamo kang Kristo. Pero makanya nang po, yung kikatamo po nga pamagaral king Ebanghelyo, ipangaral liya nga na. Nepo, itamo ngeni gagawan tamo po kaya ito. Kaya po nakanyaman nung itamo gagawan tamo itang kaburyana ni nga pong Ginoo. Nepo. Kaya karimbalang aldo daratang kikatamo sabi na po king kaduangwan king kapitulo 1 9:10 at niya pong masasabing makanini nga na. Ang sino mang nagpapatuloy at hindi nananaan sa aral ni Kristo ay hindi kinarorohonan ng Diyos. Andyang ita mo po magaral ng magaral. Lulubta ng lulubkini, sasambata ng sasamba. Nepo. Nung ring aral ng Kristo ay pumanatili king kikatamong sarili, king kikatamong kaisipan. In Diyos man, ay pumanatili kikatamo. Nepo. Ang nananaan sa haral ay kinaroroon ng Ama at gayon din ng anak. Ibig sabihin, in Diyos Ama at saka si Kristo, nepo. Manakan niya kikatamo po tang manatili niya kikatamo yung aral. Ang po tang gagawan tayo, nepo. At sabi na King Jess, kung sa inyo'y dumating ang sinuman at hindi dala ang aral na ito, ay huwag ninyong tanggapin sa inyong bahay at huwag ninyo siyang batihin. Nepo. Kasi po ating mami haral na ugmakit ang dadalanan ng Ebanghelyo. Sabi dari nga liwangan na mangyalita lang mga santing, nepo. May pala, manloloko lari ni, nepo. Numisa na potang atin lang akakit keka, medyo atin lang buring kunan keka, nepo. Minsan, biyasa lang magsalita rin, punta lang ka, kung minsan magpanggap lang, nepo. Magpanggap lang mo. Nung talagang aral yung bibdalara, iti mo dapat paluban, mo dapat pakisabyan man, Pero makanya nang po, kaya tamo po akakita mo ini, po, malilyari. Ating lang awas na budol-budol niya po, katang budol-budol. Ito po, kanyaman na magsalita, kasanti nga magsalita. Pagit na laki, karetang makapala, bala mo, pera lang, po. Nung kanyaan magsalita, ikama po datang kaya kita, maniwala ka, po. Nung nayot ang atsuke, kasdam mo, common sense na mo, didina na kanda ka la pera. Pon kahit hanggang gamit mo, kukuha na, nepo. Kita minga tamo naman po kareta. Nepo, huling ngela talagang tutureta. Anya, yalayo karela, ingaral na ni nga pong Ginoo, nepo. Anya, itamo po ngeni kasalukuyan. Nung makananong itamo pong pengari, nepo. Karing kikatamo nga, nakatintamo mo rin pong obligasyon. Nung makananong at yung aral ng Kristo kikatamo, dapat tayo namang ipanaral ka rin kikatamo nga anak. Kitang haral na masanting. At niya pong sasabi ang kinik ng Epeso 6:4. Ano pong masasabi? Nepo. Kini pong Epeso 6:4 nga. At kayong mga ama, huwag ninyong ipamungkay sa galit ang inyong mga anak, kundi inyong turuan sila ayon sa saway at aral ng Panginoon. Nepo. Itamo pong pengari, karing aral na ng Diyos at intamong obligasyon karing kikatamong anak. Nung kikatamong anak, turuan ng tala, tala pamiglan, tala
pamalwa na itala. Nung nahitang aral ng Kristo, yang ipamungkahi tamo karela. Yang isabyan tamo karela. Nepo. Kabang malatila rin, nepo. Yung aral ng Kristo, pabahalutan niya karela. Potang dagol na rin, nepo. Itang aral ng Kristo, makanyan dyan ang mampung atanggap. At kaya betala, nepo. Ikami po ang niyang anak kaming mga alati. Metong ko naman po nga anak kanita mga alati ketiking sibul. Yung kana akong pengari, anyang makatuknang kami king makabakle. Nepo, yung sentro ka rin niya pa mo. Ketang panahon na ita, huling itatang ko ang puima ko. Atsula keting kasalpantayanan na ititso kayong aral ng Kristo. Nepo, kanita pitukito kita kami king sentro. Nepo, pitukito kita kami. Huling sasambala, magpulong la, nepo. Ang gana po ngayon, uling itsulak at tsukarela yung aral ng Kristo. Anya po'y kami, may natili kami ngayon ang kangking aral ng Kristo. Anya atso kami ngayon yung kikatamong kasalpantayanan. Ya po, may itong yang pemana dake kami. Nepo. May itong yang pemula dake kami, anya mangalati kami. Anyang itatang ko, at kami makabakle, lakarane mo yan jambing kanita lapan da kalabaliken. Anyang yung lugar kita king makabakle, medyo maselan niya po. Yung espiritu, tirwana na la. Ipadpad la po kini. Kaya abin niya po ibapangilyong niya po. Kita pong pangapadpad da kini, lalo kaya pong may ubog. Yung kasalpantayanan. Lalo kaming migsigasig ng kasalpantayanan. Hanggang ini po rin, no, nakaiulanan mo rin ka na akong kapatid. Huli yung aral ng Kristo at subukan tatang ko. Kaya po, kami man, tatanggapan miya po yung aral ng Kristo. Anya po ng kanyaman nung itamong ini, ipamanata mo po ka rin kaya katamong anak. Kaya po, kabang malatila rin, iturume kaya yung aral ng Kristo ang gapotan, dagulya, dadalande po yan. Anya tamo po sana maging pabaya ka rin kaya katamong anak. Sana pamanataya yung kaya katamong kasalpantayanan. Ang pamanataya po yung aral ng Kristo. Alipot ang maragul ne yung ilimbawa may maragul ne yung kawayan niya po. Yung kawayan po tang kawalang paud yung kaya katamong pengari kanita niya po. Muling karamihan ortelano la. Akakit ko nung makananuri yung iyugis tang paud gagawa lang ulma. Uling anak kya pa mo yung labong, nepo. Tutukidi hetang burida. Pota pong yung hetong nga anak, may atukikit ang bagay ito. Potang madagul ne ka rin may sasabianan. Nepo, ikaman pengari magkasakit na ka. Uling anak, at yun pong sariling pamisip. At yun yung sariling pamagaral kong kayang biye. Nepo, anya potang biyasa na la. O magbiasa-biasa na la. Nepo, ikamang pengari, may atukikit ang buri mo. Adiatin mo po, dakala salamat, at pasibayo po, Maya Pauras, Maya Paldo, at i-advance ko niya po yung kanakong bagong bayong banwa, kaya kayo nga po kanakong kapatad, kaya sibul tagong penimbe, at dakal salamat. Balik ko na po yung mesa. Okay, Brother Ben, you have a message? Now? Okay, thank you. Ikikatamong kapatid, Brother Noel po. Maya-payabak po. Yang papasensya niyo po na merit ko, yang may kasangkanan po niya po. Leplatya po yung gulong ni kanako sakyan. Dapat po sana kanini, at yung po kaya pamalad sa timbi. Data pong kaya katamong kapatid na kaya de evangelist,
Mintala po ka rin. Na balo na rin kapag ka rin na at ko naman ka rin. Makanyan man minawas ko pasibayo ka rin na ako makaratang ka rin, hindi ka mo kapag mamuntukan na bengi, minawas po ka na ako, bigtaksya, na speaker ko pala ganyan na pigpaliban ko po yung ka rin, total ng dalawang kapatid at yun naman ka rin, ay nagyari na ako po dinaretso. Lalakad kaya po ka rin ang dalawang sentro kaya dalawang kaya kapatid. Iing kaya kami pong gagawang ka rin na pemansagan niya pong evangelical mission kare pamundalan ng sentro. Ang kanita po rin ang dalawang kapatid na mayubok lang king pamag-aral king Biblia pare pong lubusan na balo nung tutuyay yung kakatamong lalakaran na pamagobra king Ginoo. Uling awa pa sinantamo po na karing kapatid dayaluwa na etamo kaya beking kapatiran ini talagang usigan day kakatamong kapatiran talagang emilala ko king karelang kaisipan ng pampuso na ingis spiritista para karela mangkukulam yan talaga. Po, ingis spiritista talagang alayang katutuan nasasabihan da. Pero makanyan man, ang ganda daman tamo po ta, etamo dapat bimwa. Po, talaga po makanyan na alayo po kanila itang pangunawang ito. Pagamat, sabi na po ni Biblia, na pagamat na ting mapilan kaya katamo, alalam da kalakaalaman kaya Biblia, pero in Diyos, manok na nga naman kaya katamo. Pagamat alakang balo, patunayan tamo na in Diyos, marunong niya, magaling niya. Po, iya po yung tuturo kaya katamo. At kagabi, yung kaya katamong pamaglakad. Na ngeni po, yung kaya katamong pag-aralan po ngeni, makapatungkol na po yung kaya katamong tema na makasulat kay Biblia. Po, puri kaya pong talakayan kaya kayo, kalupan na po yung sinabi na rin kaya katamong alabang kapatid, na te paliwanag te, puri kaya pong dagdagan ne po, puri kaya pong dutungan, itang karelang paliwanag. So, malinaw na po yung kaya katamong kaisipan. So, itagbigyan na pong reference kayo, ganing Matthew, ganing Mateo, 7:1, agaya pong 14. Ini pong amanong makasulat kay Biblia, ganing 7:1 hanggang 14, aral na po ni kakatamong Ginoong Yesu Kristo. Iya po yung sinabi kanini, iya po yung tuturo kay katamong kanini. Kaya mo, yung binyan ng aral na ini, iya po direkto, taling hagaya po, na misulat king Biblia. Kung misan, lalawenta mo, nung itang pangasulat na, nung literalya, nung talinghagaya, nung nanuit talagang buri ng sabihan. Po, naita mo, na in Diyos, babawal ng eka mamatol, bang eka miyatulan. So, pakibaluan tayo po ngayon, yung pamanatol, nung makananon yan. Halimbawa, ating kang ikit ka rin kapatid. Ay, yung kapatid na yan, makanya niya. Atulan me. Itang pamanatol mo, pamanatol tao, king kalupang tao. Makayaluan man itang pamanatol na po ni Diyos. Kaya itang pamanatol na po ni tao. So, basan kaya po kaya kayo kaya Biblia hanggang binasa na rin kaya katamong kapatid, uling niya po yung kaya katamong paksang talakayan. Dagdagan kaya mo po itang paliwanag da, basan kaya pasibayo itang karalang binasa, bangkarita, ako tayo itang talagang kalamnanan nung nanong po yung buri ng sadyam niya po. Sabi na po ng makasulat kaya ng Matthew 7:1 hanggang 14. Na ang tiya po kanini ing makasulat. Huwag kayong magsihatol upang huwag kayong hatulan. Diba? Ganon ang nakasulat sa 7:1. At hindi pa pala makabili kaya lalam English yun. Yan po. Sabi na kaya ng English, kaya ng 1, judge not that ye be not judged. Yan po.
Kaya king Tagalog, huwag kayong magsihatol upang huwag kayong hatulan. Bakit niya sinabi na huwag kayong humatol? Ipinagbabawal po ng ating Panginoong Diyos na ang sinumang taong sumasampalataya sa Kanya, ipinagbabawal niya na huwag kang humatol kaninuman. Diba? Huwag. Pag sinabing huwag, hindi. Huwag mong gagawin. Huwag kang hahatol. Bakit niya sinabi? Tuloy po natin sa 2. Sa 2. Diretso mo kapatid sa 2. Sapagkat sa hatol na inyong ihahatol, ay hahatulan kayo. At sa panukat na inyong isusukat, ay susukatin kayo. Diba? For with what, midaya kapatid, nekenikay. For with what judgment ye judge, ye shall be judged, and with what measure ye meet, it shall be measured to you again. Diba? Napakalinaw po ang pagkakasulat sa Biblia, sapagkat sa hatol na inyong inihahatol, ay hahatulan kayo. At sa panukat na inyong isusukat, ay susukatin kayo. Diba? Ibig sabihin, pag umahatol ang isang tao, sinusukat mo ang isang tao. Ngayon, habang sinusukat mo ang isang tao, ang panukat ng iyong ginamit na panukat, susukatin ka rin, sabi ng Biblia. Kaya lang, ikaw, sinukat mo ang kapwa-tao mo. Diyos ang manunukat eh. Nagsusukat ka sa tao eh. Ngayon, ang manunukat naman sa'yo, ang Diyos. Susukatin ka, hahatulan ka. Sa hatol na iyong ginawa. Sa 3. Tuloy po natin. At bakit mo tinitingnan? Yon. Yung una, yung paghatol. Pangalawa, yung puwing. Di ba? At bakit mo tinitingnan ang puwing na nasa mata ng iyong kapatid? Ngunit hindi mo pinapansin ang tahilan na nasa iyong sariling mata. Di ba? O. Yun po ay puwing. Yung tahilan na nasa mata. Ngayon, ginagawa ng isang tao, inaalis yung puwing sa mata ng iba. Inaalis niya. Napakalaking tahilan. Sabi ng isa, bakit mo inaalis, bakit mo ginagawa yon? Nakikita mo ba ang sariling puwing sa sarili mong mata? Bakit hindi mo muna alisin ang puwing sa sarili mong mata pagkatapos mong di ba kapintasan yun? Oh. Sabihin mo sa isang kapatid, huwag mong gagawin yan. Yung kapatid mong pinagsabihan, meron palang alam sa'yo. Bakit mo sinasabi yan na huwag mong gagawin yun? Ikaw nga, ginagawa mo eh. Oh. Di ba? Meron siyang napipintas, meron siyang napupuna. Paano mo magagawa yun? Binabalik niya sa'yo eh. Huwag mong gagawin yan, kapatid. Bakit hindi ko gagawin? Ang sagot niya, ikaw nga, ginagawa mo eh. Di ba? Yun ang puwing sa mata. 4. Tuloy mo. Diba? O paanong sasabihin mo sa iyong kapatid, pabayaan mong alisin ko ang puwing sa mata mo, at narito ang tahilan sa iyong sariling mata. Diba? 5. O. Ikaw na nagpapaimbabaw, o sinasabi sa kanya, ikaw na nagpapaimbabaw, na nagkukunwari. Kasi nagkukunwari siya eh. Di ba? Ikaw na mapagpaimbabaw, alisin mo muna ang iyong tahilan sa mata ng iyong kapatid. 6. Huwag ninyong ibigay. Pangatlo na ito. Yung una, paghatol. Pangalawa, puwing. Pangatlo, banal na bagay. Di ba? Huwag ninyong ibigay sa mga aso ang anumang banal
na ihagis man ang inyong mga perlas sa harap ng mga baboy, baka yurakan ng kanilang mga paa, at mangagbalik at kayo'y lapain. Di ba? Napakalinaw. Yung banal na bagay. Sa mga baboy, baka yurakan lang. Yung banal na bagay, alam po ninyo kung ano yung mga banal na bagay. Diba? Aalamin po natin yan. 7. Magsihingi kayo at kayo'y bibigyan. Magsihanap kayo at kayo'y mga kakasumpong. Magsituktok kayo at kayo'y bubuksan. 8. Sapagkat ang bawat umihingi ay tumatanggap, at ang umahanap ay nakasusumpong, at ang tumutuktok ay binubuksan. 9. O anong tao sa inyo ang kung siya'y hingan ng tinapay ng kanyang anak, ay bato ang ibibigay? Na umihingi siya, pero iba ang kanyang ibinigay. 10. O kung hingan siya ng isda, ay bibigyan niya ng ahas. 11. Kung kayo nga, pagaman masasama, ay marurunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit, na nagbibigay ng mabubuting bagay sa nagsisihingi sa Kanya? 12. Kaya nga, lahat ng mga bagay na iibig ninyong sa inyo'y gawin ng mga tao, gawin naman ninyo ang gayon sa kanila, sapagkat ito ang sa kautusan at ang mga propeta. Kung ano ang gusto mong mangyari sa iyong sarili, gawin mo rin sa iba. Gusto mong gawin ka ng mabuti, gagawa ka rin mabuti sa iba. Ito po ay salitang karma. Ang karma po, totoo yun. Yung karma kasi salitang sangkrito yan eh. Sangkrits. Sangkrito. Ibig sabihin ng sangkrits, bunga ng ating mga gawa. Kung ano ang iyong ginawa, yun din ang babalik sa iyo. Yun po ang salitang karma. Kaya salita pong sangkrito ang karma. Sangkrits. 13. Kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan, at malapat ang daang patungo sa pagkapahamak, at marami ang dooy nagsisipasok. 14. Sapagkat makipot ang pintuan, at makitid ang daang patungo sa buhay, at kakaunti ang mga kakasumpong noon. Di ba? Totoo naman yun eh, na nakasulat sa Biblia. Pag merong paliksaan sa mundo, kahit na hindi mo tawagan ng mga tao, kusa silang lumalapit. Kusa silang manonood. Pero, pag ang nandun, meron, tungkol sa salita ng Diyos, ang mga tao, pilit-pilitin mo pa. Pinipilit mo na, ayaw pa. Pinupuntahan mo na, iniilaw mo na, ayaw pa rin. Diba? Subukan mo dumating ang isang mangangaral dyan. Mabibilang mo yung mga tao. Subukan mo dalhin dito si Alden at saka si Yaya Dab. Hindi man kayo tatawagin, mabalitaan nyo lang, nandun na kayo, tumatakbo kayo. Diba? Malakas ang nasa sanlibutan kaysa ukol sa Diyos. Diba? Doon nakapokus ang ating kaisipan. Ngayon, yung mga iba, kunyari ayaw. Pero sa mga tumatakbo na pumupunta ron kay Yaya Dab, tsaka kay Alden, nagigaya na rin. Bakit? Nahawa na siya. Diba? Nakakahawa yan eh. Kaya, mas marami ang pumapasok sa daan ng sanglibutan kaysa daan patungo sa Diyos. Diba?
Ngayon, aalamin natin kung bakit umahatol ang isang tao. Diba? Kung bakit umahatol ang isang tao. Huwag kang humatol para hindi ka mahatulan. Diba? Umahatol ka eh. Halimbawa, yung iba, sinasabi nila, ang espiritista, hindi totoo yan. Ang espiritista, mangkukulam yan. Yung salitang yon, paghatol yun sa tao. Di ba? Ang hinahatulan ang tao. Hindi muna nila inaalam kung ano ang nasa loob ng kapatirang espiritista. Yung iba naman, inahatulan ng iba, mali ang kanilang ginagawa eh. Di ba? Ngayon, tayo mga espiritista, kung meron man sa atin na merong ganong klaseng tao, wag na ninyong ipagpatuloy, kapatid. Ipinagbabawal po ng Diyos yan. Hahatulan mo yung iba. Ipinagbabawal naman ng Diyos na huwag kang humatol. Di ba? O, sinasabi mo yung ginagawa nila. Hayaan na po natin yun. Umahatol ka sa iba, hindi mo alam sa sarili mo mismo, meron kang nakikita na dapat mong ayusin. Bakit? Nakikialam ka sa iba. Huwag natin pakialaman. Yung nasa labas, ipasa Diyos na lang natin po yun. Yung nasa labas, ang umahatol. Di ba? Ang nasa loob, doon ka pwede na may karapatan na humatol. Halimbawa, may kapatid mo, kasama mo naman yan, may nakikita kang mali, pwede mong pagsabihan yung nagagawa niyang mali. Di ba? Pero kamo, meron palang gumagawang mali sa meron palang problema sa iyo. Di ba? Lumalabas, napakamali po yun eh. Kaya sabi ni Apostol Pablo, ang nakasulat sa Biblia sa unang Korinto 5:12 hanggang 13, ganito po ang sinasabi. Unang Korinto 5:12 hanggang 13. Sapagkat ano sa akin, sabi ni Apostol Pablo, sapagkat ano sa akin, ang humatol, sana nga sa labas, hindi baga kayo'y nagsisihatol? Hindi baga kayo'y nagsisihatol? Sana nga sa loob. Di ba? Sabi ni Apostol Pablo, sapagkat ano sa akin ang umahatol sa mga nanga sa labas? Ano sa kanya? Anong gagawin ko doon? Anong pakialam ko doon? Sabi ni Apostol Pablo, sa mga nanga sa labas, nahatulan ko sila. Kaya, ganito ang salita niya, hindi baga kayo nawala. Oh. Hindi baga kayo'y nagsisihatol sa nanga sa loob? Sabi ni Apostol Pablo. 13. Datapwat, sa nanga sa labas ay Diyos ang yung mga diba? Datapwat, sa nanga sa labas ay Diyos ang umahatol. Alisin nga ninyo sa inyo ang masamang tao. Oh. Alisin nga ninyo ang masamang tao sa gitna ninyo. Yung masamang tao, yung masama ang kanyang ginagawa, mali ang kanyang ginagawa. Kung ang nakikita mong gumagawa ng masama, nasa labas, hindi mo naman kasama, may mga leader sila, papayaan mo siya. Meron magtuturo ng tama sa kanila eh. Ang ayusin natin, ang nasa loob, atulan mo, ang kapatid na nasa loob na kasama mo. Meron siyang nagawang mali, masamang gawa, masamang pag-uugali, na sumisira sa ating kapatiran, na sumisira sa ating pananampalataya, yun po ang dapat natin ayusin para hindi nakakalat. May karapatan po tayo doon. Diyos na po ang bahala sa mga nasa labas. Sabi ni Apostol Pablo. Di ba? Yun po yung paghatol eh. Ginagawa po ng tao. Pero sa Diyos, iba yung kanyang paghatol. Ang paghatol niya, pagdating ng tagdang panahon, pag tayo ay pumarap, nakatapos tayo sa ating trabaho sa Kanya, haharap tayo sa
judgment, sa hukuman ni Kristo. Doon tayo haharap eh. Oh, doon tayo hahatulan ng Diyos eh. Sa pamagitan ng ating mga gawa. Kung ang ginawa mo mabuti, okay. Kung ang ginawa mo masama, mahatulan ka rin doon. Kaya lang, hindi ka kabahagi sa mga gumawa ng mabuti sa langit. Iba naman ang lugar na pupuntahan, kapatid. Hindi ba? O, yung pagkatapos ng paghatol, yung puwing, hindi ba? Yung puwing na inaalis ng isang tao sa kanyang kapwa-tao na pinatutunayan ng isa, bakit mo inaalis? Hindi mo pa nakikita yung sariling puwing sa sariling mata. Yung puwing na yun po ang dumi sa sarili. Marumi ka eh. Pagkatapos, naglilinis ka sa iba. Di ba? Marumi ka. Paano ka makapaglilinis kung marumi ka? Lilinisin mo ang iba. Hindi pa kapuna-puna yun. Anong magandang gawin? Bago ka maglinis, linisin mo muna ang sarili mo. Ayusin mo ang sarili mo. Alisin mo ang dumi. Ituwid mo ang iyong sarili. Pag matuwid ka na, malinis ka na, at saka mo linisin ang kapwa. May masasabi pa sa'yo? Wala. Wala siyang masasabi. Pero kung may masasabi, may nakikitang puwing sa sarili mong mata, aba kapatid, hindi niya matatanggap ang pinapayo mo sa kanya, kapatid. Hindi niya matatanggap. Ibabalik niya rin sa iyo. Bakit? Anong ibig sabihin ng puwing na aking sinasabi? Pakinggan po ninyo ang sulat ni Apostol Pablo sa Roma 2.1. Ba? Meron ka pang madadahilan. Roma 2.1. Dahil dito'y wala kang madadahilan o tao. Sino ka man na humahatol, sapagkat sa iyong paghatol sa iba ay ang iyong sarili ang inahatulan mo, sapagkat ikaw na humahatol ay gumagawa ka ng gayon ding mga bagay. O, hindi mo pinabalik yun? Nagtuturo ka sa iba? Kayo din pala, ikaw ginagawa mo rin yun? Ha? 2.19 ng Roma. 19 ng Roma. 2.19. Ganito ang nakasulat. At nagkakatiwala ka na ikaw ay taga-akay ng mga bulag, ilaw ng mga nasa kadiliman. 20. Tagasaway sa mga di nakaalam, guro ng mga bata, nasa kautusan ay mayroon kang anyo ng pagkakilala at ng katotohanan. 21. Ikaw nga na nagtuturo sa iba, di ba yun, no? Ikaw nga na nagtuturo sa iba, hindi mo tinuturuan ang iyong sarili. Di ba? Nagtuturo ka sa iba, bago ka magturo sa iba, ang sabi ng Biblia, turuan mo na bago ka magturo sa iba. Kailangan pakikinggan ka. Di ba? Tinuturuan ang iyong sarili. Ikaw na nangangaral sa tao na huwag magnanakaw. O, nagtuturo ka, sinasabi mo sa kanya, kapatid, huwag kang magnakaw. Hindi ba? Umuo yung kapatid. Salamat naman sa Diyos. Nasabi mo sa akin yan na huwag akong magnakaw. Pagtalikod ninyo, ikaw naman nagsabi, o, di ba? Yung pagnanakaw, dumi po yun. Nakuha po ninyo? Yun po ang sinasabi yung puwing sa mata. Oh. Ay nagnanakaw ka. 22. Ikaw na nagsasabing ang tao ay huwag mangalunya, ay nangangalunya ka. Oh. Sinasabi mo rin sa iba, huwag kang mangalunya. Pagkatapos mo sinabi yun, ikaw mismo mangangalunya ka. Tama ba yun o hindi? Hindi po tama yun. May nakikita sa iyong tahilan sa iyong sariling mata. Puwing. Perong kang kapintasan. Ikaw na nasusuklam sa mga Diyos-Diyosan
ay nananakawan mo ang mga templo. Oh, nasusuklam ka sa mga Diyos-Diyosa, sa mga gawang kamay, mga dinrowing na tao, mga inugit na bato, mga inugit na kahoy. Ginagawa mo yung Diyos yun, yumuyukod ka sa kanila. Kahit na damit, nakadrawing doon, umaharap ka, yumuyukod ka. Ina-upload mo pa eh, kung saan yung karamdaman mo, doon mo ilalagay. Mali po yun, hindi totoo yun. Huwag niyo pong yukuran yung mga bagay na yan. Bawal na po Diyos yun. Mga Diyos-Diyosan po ang tawag doon. Diba? Point po yun. Ibig sabihin, yung ginagawa mo, instead na maging tama, nagiging mali. Ngayon, kung nakikisama ka, halimbawa ako, nakikisama ako, ay, sumasamba ka sa mga Diyos-Diyosan, kaibigan mo ko, samahan mo lang kami. Nagdududa ako sa akin sarili, nakokonsensya ako Parang ayaw ko silang samahan dahil kaibigan ko sila Sige na, pakikisama lang naman yan sumama ko. Sinamahan ko sila magsimba sa mga Diyos-Diyosan. Nandun din ako. Nakatingin. Nakaharap din doon. Di pati ako nadadamay. Di ba? Nadadamay ka hindi mo na sila para hindi sila mapaya. Sasamahan mo lang, hindi mo naman ginagawa Ginawa mo na tama ka Di ba? Kaya, ako po hindi ko magagawa na kusintihin kong isang tao pag mali ang ginagawa Hindi ako pwedeng makisama sa ginagawa niyang mali kung talagang mali Kahit anong gawin mong baligtarin mo yan, mali pa rin yan. Di ba? Mali pa rin yun Yung mga ibang kapatid galing sa espiritista. Umalis sa espiritista, nagpunta sa mga Diyos-Diyosan. Anong sagot ng isa? Doon sila masaya. Tama naman yun Diyos naman ang pinupuntaan nila Ang tanong, Diyos ba yung mga Diyos-Diyosan? Ang Diyos kasi po, ang tunay na Diyos, hindi katulad ng mga gawang kamay o picture o litrato. Hindi po siya katulad Pakita mo nga sa ikiling kapatid, nasa Gawa 17:29 ng Gawa. 17:27 ay 29. Yamang tayo ngay lahi ng Diyos, ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto, o ng pilak, o ng bato, na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Di ba? Kaya ang Diyos, hindi katulad ng batong inukit o anumang klaseng mga bagay ng mga Diyos-Diyosan. Ang Diyos po hindi ganon Ang Diyos hindi naman pinapasan, nililimbon Hindi po pinapasan ng Diyos Nilalakad Tapos haharap ka sa Kanya, luluhod ka, aaplusin mo, napakabango naman yun. Puro-puro ng pabango Huwag po tayong matakot doon, hindi po totoo yun. Diyos na po nagsasabi, bawal po yun Nung unang panahon, yun po ang ating ginagawa noon. Pero sa ating pagkakilala sa tunay na Diyos, yung ginagawa po nating pakunwari noon, inalis na po natin yun. Sana kung meron pa ngayon, patuloy na po nating alisin na wag na po natin gagawin yun. Mali po yun. Kasi meron kasi yung espiritu sa atin na dumarating na hindi naman galing sa Diyos na nagsasabi, nagtuturo ng ganun Kinukusinti niya tinuturo niya na lumuhod ka sa mga harap ng mga Diyos-Diyosan Yung espiritu niya, huwag yung paniwalaan. Mali po yun. Ipokrito po yan, di totoo yun. Ang tunay na espiritu ng Diyos, hindi nagtuturo ng mali, nagtuturo ng totoo. Alam po natin yun, kung alin ang tama at totoo. Kaya, alisin na po natin daan-daan yung mga bagay na yan. Kaya yung Panginoon at saka yung aso, meron siyang sinabing aso Di ba? Yung mga aso, oras na pala, just now, alam niyo po yung aso, kaya sa ating panahon na hindi lang mga literal na aso, kaya sa mga tao, meron yung mga aso. Matatakaw Hindi ba? May mga aso, pag ang ugali mo, naniniasa ka sa kapwa-tao, umihingi ka, na walang kadahilanan, ang tawag ng Biblia, mga aso yan
Hindi ba? Oh, yung mga aso, sino yung mga asong yon? Kaya tayo po mga kapatid, mag-ingat tayo sa mga aso. Alam niyo po kung ano po, ha? Kaya saan magpunta, nandyan yan, may lunggayan, humihingi. Hindi ba? Para naghihintay ng kapalit. Oh. Marami ang mga yan. Pakinggan ninyo. Nasa 56:11 ng Isaiah. Sulat ni Propeta Isaias. Totoo yan eh. Kaya sa panahon natin, meron yan. Nandyan. Sa paligid-ligid natin. Hindi ba? Mga aso yun eh. 56:11 ng Isaias. Oo, ang mga aso. Di ba yun, no? Oo, ang mga aso ay matatakaw. Di ba matakaw yung mga aso? Pag binigyan, sila'y kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito ay mga pastor na hindi nakakaunawa. Sila'y nagsisilikong lahat sa kanilang sariling daan na mula sa lahat ng dako, bawat isa sa kanyang pakinabang. Di ba? Napakalinaw eh. Kaya sa mga ito, dapat mag-ingat tayo eh. Pakinggan po ninyo sa Pilipos 3:2, ata po yun. Pilipos 3:2. Magsipag-ingat kayo sa mga aso. O, di ba? Magsipag-ingat kayo sa mga aso. Magsipag-ingat kayo sa masasamang manggagawa. Magsipag-ingat kayo sa pagtutuli. Hindi ba yung isang bahay, meron siyang gate, ginagamit yung salitang, ano pa nakalagay doon? Beware of dogs. Diba? Mag-ingat ka sa mga aso, baka makagat ka. Diba? Beware of dogs, beware of evil workers, beware of the concision, sabi ng Biblia. Diba? Kailangan po tayong mag-ingat sa mga yan. Hindi dapat eh. Mga aso po yun. Matatakaw eh. Kaya, alam po natin, tinanggap na Huwag mo sabihin meron kang bahay doon. Wala po. Yan ang turo ng Biblia. Mali po. Huwag natin ipagpatuloy ang mga bagay na yan. Mali po yun eh. Kung gusto yung huwag kayong mata, gumawa tayo ng mabuti sa kabutihan ng ating Panginoon. Dakal po salamat, dinampas kong 5 minuto. Maya payabat kayo. Salamat po. Kaya katamong kapatid na po, yung oras po at yun eh. Renit pong katamong pisaw-saw, kaya pong mumunang basket, 3,055 la po, kaya ang kadwa, 1,443 pesos la po. Bakit po migadwa tamong basket, uling Pasko? Ita pong katamong kapatid, nung baluya po itang tuturo ka rin kaya nakantam, Brother Carding. Na-text na po na may hospital yan, may kumpanya. So, yapin po ini, uling kapatid tayo. Sabihan, istong pepa baluya, pasaw, yan po. Balu tayo, kailangan tayo pong sopan. Uling mas masanti po nung dakala rin sasaw. Uling pong deto, gagawala naman po ka rin katungkulan da ka rin choir, tano man po susweldoan dito. Datang la po kayo ni dito, pasalamat tampo nga papagkapende pa rin kaya katamong kapatid po at ang tuturulan po. Iya po yung karelang gagawan karen kaya katamong choir. Nya po rin choir tampa nilang mani choir. Uling gagay do po rin kaya katamong kapatid. At kay ba't na po nini announcement mo po, kareng kaya katamong kapatid.
Kempong 31, December 31, atin tamo pong simba kanita sa lubong. Alas 6 ya po hanggang alas 7. At kaibat na po nita kempong A6 announcement yan naman. Atin tamo pong yearly na po rin kaya katamong kapatad miyembro na ng Sibol Tagumpena Ningye. Atin tamo pong salu-salu na po get together kaya ning kaya katamong sentro alas 3 ya po yung venue na kasi kaya kami labas alas 5 na po alas 6 madalimdum na yata na po masyadong agaway tang kaya katamong activities. So everybody po welcome la Kenny. Kita pong kaya katamong banwaan na gagawan, salu-salu tamo po, magdala tamong paggapunan tamo, bring your own bound. At karagdaga na po nini nung datang kaya katamong kapatad niya po, nung bisalang makyabe, o makyabe la po, katang additional tamo pong mas masanting po nung makapag-exchange gift tamo niya po, kita mong member, pong officialis. Reta pong bisa na ako na po compulsory retang bisang makyabe mibalot la pong karelang daralang pakipag-exchange gift da kareng kapatad nung bisala worth magkaitampong presyo nung magkano so worth of 300 na malyaring gamitan tamo po itamong dirinan dam na po gamit tayo either malad niya gamit siya kembale basta worth 300 po o mas masanting datang alwa nung lalampas siya pa na iya po yung kaya katamong gawa nini kaya December 3 po ay January 3 so maraming tampo kanita at atinta naman pong simba kaya January 3 na po yung speaker taan nita Brother Rick Brother Rick po yung speaker taan nita kaya January 3 Reni po rin kaya katamong balyaring pabalo kaya kayo yan po, Simbambengi po kaya 31 ay Simbambengi sa lubong po, December 31 po 6 to 7 niya po
bayang banoy. O malamig pa, o ini po ikenggang anak mo, misasang metong kepong sasamba, kitang ini, Gino malapit maragulayan magkayahan po, ibiyame po kaya kaming kapayapan. O ini po ining bayang banwame, Diyos ko no makanano may kepong kinabos, yung may labas mi pong banwa. Ini po ngarapan mi ngayon makanyan mo ang sana po ikabos ikenggang anak mo. Gino, sinabi mo po, yung panahon, binayang makalungkot. Gino, mo po, papagpake kami. Yung nanamang sakit o nanamang kapanamdaman. Diyos ko, ikabos mo kami. Nungatin man po, manamdaman, ike kaming mika kapatid. Diyos ko, apisan mo po, paringgamat mong makamang kadodo. Ikpang banalo rin ipuring kanakong panalangin nginik. Eko po lubos sa lesen uling balo mula ring lalaman na rin kaya kaming puso ngining payabakan nini. Gino makanyang kepong sasamba. Manalangin manyawad ke. Buklat nepo ingawang mung bano Diyos ko. Bang kanita patnubayan mikin. Nung nokan kaya mampu may nibatan, ini pong muli kami ikeng ni kakapatan. Maging maligaya kaya sana po, king tiro mo, tiro ra kaya kami ring banal Espiritu. Diyos ko, balo mo po ika, makanyang kaya pong mamahus. Sinabi mo, manyawad kami mitinang kami, kaso kami mibuklatang kami. Niya makanyang ko pong sasalasayan, bang kanita, Diyos ko, ela po mga lingwan, letang kapatag mi muna mo, niya iluwang lugar. Makanyan mo pong ibigay kaming malmong bendisyon, o rin po ikeng anak mo, tanggapan niyo mga sana po ika, ng kalamat kapayapan, ening kaurasan, manibat po ngayang gangwakas. Yan na sa Diyos ko.